And we're taking the airport line from Namba Station, Osaka to Kansai International Airport. The directions are quite confusing. Eventually, Dapat dun tayo sa next. please check your car number. How do you have card? Patay tayo. Miss tayo. Before you take a ride. Ito mo sa akin, ano ka lang siya? Wala man ako. Sa kabilang side tayo. 6:30 natin flight eh. 6:30 ba ito? No, 6:30 naman. So baka hindi ito yung ating Ako. Information.